Yo. Good morning, guys. Gising ko pa lang. To 12 na. Ayan. Tuturo ko kayo sa engine ko. Number ko. Alright. Okay, may dala tayong pagkain para sa duty natin ng 12 to 4. Dito kami nagpapalit ng mga overalls namin, working clothes. Palit po tayo and we're ready. Welcome to engine room. Mamaya tutol po kayo mamaya. Good morning, good morning. Yan ang aking partner, si Migo. Okay, okay. Okay, dito ngayon tayo sa engine control room. Dito namin kino-control lang mga actually hindi lahat. Pero dito sa generators, parameters, pressure, temperature. Ito kami nagko-control kung papanta rin na yung main engine. Dito rin kami nag-ano ng generator namin. Generator 1, generator 2. Isang start buttons ng mga pumps, all of mga pumps dito. Dalawa, tsaka sa kanan. Okay, doon naman, ituturo ko kayo sa labas kasi bago mag-umpisa pa lang ng duty ko. Amazing! Ikot muna tayo. Safety, safe ko yan. Let's go! Ito nga pala yung main engine ng barko. Ayan. Cylinder head. At dito sa makalat na to, yan ang workshop namin. Ito namin ginagawa lahat ng mga machine shop, yung mga fabricating namin, mga reconditioning. Tulad dito, dalawa na to sa generator to, cylinder head. Ito kakabunot lang kanina dito. Dito ng mga tools namin, welding machine. Spare parts. Yung makikita ng spare parts namin. Mga chain blocks. Ito rin nakalagay, mga sling. Welding machines. Diba? Dito dito nagaganap yung bagay-bagay na inakayan namin.
dalawang lube oil, dalawang fuel oil, isang lube oil. Gago! Makikita nyo yung mga pumps. Mga pumps, fuel oil pumps, lube oil, para sa engine. Ayan yung mga nagse-separate na mga dumi sa liquids, fuel oil and lube oil. Okay. Siyempre, ang dead compression kailangan naman ang dead compression na i-create siya ng hangin na i-install naman niya dito sa tanke na to. Yan. Maliit lang yan, pero sana dapat hindi kulay gray, no? Parang gawin sana natin namin yun para maganda sa paligid. Tangke naman yan, nandun sa dalawa, port side and starboard, malaki nakatago. Let's go down to last deck na to. Last deck na to na at dito naman guys, kung matatanong nyo, ito yung oily water separator namin. Ito naman ang ginagamit. Let's say oily water separator to separate water from oil. Okay? Para hindi namin sa may discharge sa dagat. Ayan. May certain ppm lang siya para makapag-discharge sa dagat. Oily water separator. Okay? At ito naman yung ballast pump. Ballast pump, type gas pump, fire pump, main seawater pump, airport transfer pump, at diesel oil pump. Okay? Service
kulang doon sa mga pinaliwanag ko doon sa labas. Pero mahalaga, na-tour ko kayo kung ano meron kami dito sa engine room. Alright. Thank you guys. Maraming salamat sa mga nanonood. At mag-subscribe na kayo. Hit like, comment, and hit the notification bell para updated kayo sa mga videos na aking i-upload. Para malaman nyo kung ano ba nagaganap, mga nangyayari dito sa loob ng makina. Thank you. Salamat.